mag-vlog. Wakas. Andito ngayon tayo sa Baguio mga master. Nakalimutan po yung mic kaya hindi ko alam master kung maririnig nyo yung sinasabi ko. Good deal po kay sir na nagbigay sa atin nagbenta sa atin ng GoPro Hero 4. Saka may previous pa mga master, daming binigay na accessories, tapos may free pa na parang tawag dito mas po po yun. Goods na goods, smooth. Shout out po sir sa inyo. Sulit po yung biyahe po natin mga master dahil galing pa tayo ng Pangasinan. Yung napakasulit ng mga master. Kaya hindi ko nadala yung ano natin, yung mic. Sakto po sana yun. Tapos pasok pa tayo mga master. Shoutout po kay Sir JJ sa Dimaya. Nagpaalam po ako dahil maliit po tayo. Uuli natin itong helmet, itong GoPro. Saka kita-kits po tayo sa Lakbay, Pangasinan. First endurance ko yung mga master. First endurance po natin master. Kaya enjoy lang natin, tapos tapusin natin ng walang aberya. Takbong pogi. Kahit di tayo pogi. Yes sir. Yun o, sarap. Ganda naman view. Uy, naku, butas. Yung mga basta o. Kita-kits tayo, kasama natin si Papa, tapos yung kabalit si Mara, tapos si Vincent na si Jojo Carbonell. Yun, mga sponsor natin yan sa mga gas. Tapos shout out kay Tol kay Roland, lagi natin kasama sa trabaho. Artel, Joel, kasi kalimutan kayo ba? Kaya ko dito mga master, mga 4. Tapos numutin pa ako ng 5:30. Paaga po yung dating natin dito. Saka shoutout pala dun sa dyan sa Petron na bite po nila. Nag-parking lang po ako. Sir, mamaya dito mga master, traffic tayo nito. Kaya kami na natin.
meron nakalimutan gabi. Pasensya na mga master, wag yung gayahin mga master. Wala tayong side mirror. Kahit malayo, malapit lang yung gayahin natin. Dapat lagi nakalagay yan. Yes sir. Nag-aalaan ako dito sa sa gulong ko mga master dahil medyo madulas. Kaya daan-daan tayo. Tulad dito mga master, may tubig. Tsa. Tubig mga master, tubig. Tagal ko hindi nakapunta dito. Siguro mga 1 year. 1 year. Isang taon. Yun o. Ito sila kuya. Kuya, dasa kuya. Get out. Yes sir. Ay yung bike dali. Mr. Boten. Hoy nako, yung mga master di ako nakatulog dito. Promise. Natulog na ako mga 12 na, tapos nagbiyahe na ako. Nagbiyahe ako na mga 4 na oras na yung tulog ko kanina. Ay naku po. Tapos sa trabaho tayo. Okay lang, sulit naman. Yung mga master sa ano pala, sa update ko kayo sa endurance po natin na sasamahan. Lakbay Pangasinan, 600 kilometers po yung mga master. Tignan po natin kung kakayanin ang ating body ang pagbabalik ni Shogun. May problema ako dito master, yung time engine daw maingay. Bigati kung may budget tayo. Sa tingin ko sa atas naman para tayong problema dahil may naipon na tayong 600 sa Gcash. Shoutout kay Inmar, ang aking kapatid. Siya yung nagmo-monitor ko ilan na yung yung nagpadala. Apat na po. 4 na 600 na po tayo. Pakalaki pa rin eh mga master. Shoutout sa Warehouse Motorwear. Tapos Daladat na. Ito nakikita ko ngayon yun, no? Stop pa naman tong gulong ko. Stop it goods. Kanin na tayo mga kapaster. Gumagana yung plaza ko kagi may ilaya kay King so,